Guys, nagigit kami ni Sir Mark. Yan guys. Testing tayo ng Sir Mark? Testing tayo power up ng ilaw guys. So yan. Ground floor. Yan. Ito tayo full way. Yan, so ito guys. May ilaw na. Ayan o. Ganda na siya. So, yan medyo kompleto na Sir Mark. Medyo kompleto na. Yan guys. Ito yung pinaka area. Ito. Nagka-testing na kami. Yan. So, yan o. Dapat yung mga sa CCTV, no? Yan. Oo, sa sunod CCTV naman yan guys. So, dapat yung kahit smoke. Smoke. Sunod na yan. Sa Mark, no? So, ayan guys. So, nakita nyo na may ilaw na. Power lights. Nag-testing na. So, ayan. Ito. Ito yung magiging natin, security room. Yan. Kwarto na yan. So, hindi muna natin yung papasukin kasi madilim. So, mamaya na lang. Ayan. Testing muna tayo ng mga ilaw-ilaw. Ganda na oh. Ganda na siya guys. Ayos na yung ilaw natin na Sir Mark. Panalo na no. Yan. Yan. Ayan, makikita nyo. Ito yung parang sample office nila. Ayan. Medyo almost complete na yung ground floor Sir Mark. Ilang percent na to Sir Mark? Yung ground floor natin. 90 na siguro to eh. Mga 90 na yan no. Yan guys. Kunti na lang. Mapapa-under na no. Yan. Buha na lang sa electrical room. Electrical room na lang. Tanungan natin sila boss. Sila. Metal door. Ayan. Metal door. Yan guys, nag-iikot sila. So yan, may ilaw no. Nakikita na yung mukha natin Sir Mark no. Dati madilim. Ayan o, ito na yung mga CR guys. So, ay, hindi pa wala pa pala. Wala pa. Pero maganda na. Kasi naka-tiles na yan guys. Ayan. Konti na lang. So yan. Nakikita nyo na yung itsura namin kung gaano kapogi si Sir Mark. Ayan. So, 24/7 ang paggawa natin no Sir Mark. Yan, kasi nahabol natin yung deadline, yung timeline natin. So, pwede na, kaso mayroon pa nung sa table. Yan. Pinanggal dyan, nalagyan sa table. Hindi ayun. Kita nyo naman, busy po lahat ng tao dito sa airport. Yan. Yan. Yun yung bridge natin. Yan yung bridge. Nilalagyan na ba ng power yan, Sir Mark? Yan. Nilalagyan na ng power yan, guys. So yun sa kabila rin ba, Sir Mark? Yan. Nilalagyan na ng power yan, boss. Oo, meron na sa baba. Oo, meron na yung sa baba. Meron na sa bridge, conveyor. Para saan yun, Sir Mark? Yung sa conveyor ng bridge. Yan. Ayan. And guys, na yan, may natututunan tayo dito sa pag-ikot natin sama si Sir Mark. Ito, Sir Mark, kailan ba madadali natin yan? Pag nasiling na yan, kaya yan. Madali yan. Pag natakbay. Guys. Kasi halos, paano tayo dyan, maglalagay na lang talaga ng ilaw. Ilaw na lang yan, oh. Abang na yan lahat, no, Sir Mark? Abang na, may wiring. Ayan, CCTV, konti na lang. O, yan, o. Tapos na. Yan. So, medyo malapit na to. Medyo malapit na tayo sa katotohanan. Ayan, medyo malapit sa katotohanan. Yan. So, mga Bicolandia, pwede na kayo. May bubuksan na ang inyong airport. Direct na dito sa Bicol, yung mga taga Bicol. Yan. O, Sir Mark, Bicolano yung mga sila. Bicolano. I-invite mo sila sa, Mabuhay, o Bicol. yan. Maray na aga, ay apo na pala. Yan, hapon. Ayan na, on. Sana, malapit na to. Yan, Pwede na mag-operate. stay tuned. Ayos lang mga yung mga boss. Yan, ayos lang sila mga boss. Yan, okay na. Nag-ikot sila sa pinto. Okay na pala, Sir Mark, no? Sa pinto na dito, palamin. Yan. Yan yung mga, area. Ba, yan, Sir Mark, may ilaw din mga yan. Meron yan.
isa, kuha yan eh. Kasi may circuit yan eh. Ibang Circuit. circuito din yan. Ibang circuito. Yung home run. Kasi ito isang home run din. Kaya Yan guys. pinalawan muna. Tutututa ko siya Sir Mark. Ibang circuit yan. Ibang circuit sa kabila. So pag pinower up yan, iba rin yung power line nun. Yan. Nandun na yun sa electrical room. Sa electrical room. Yan, busy sila boss. Busy. Kuha yan sa natin data. Data. Galing na yan sa second floor. Second floor Oo, na yan. second floor yan. Pinabagsak na natin Oo, dito. dito boss. na natin. Yan guys. Pinabagsak na natin yan dito. Yan. Kuha yan, yung FIDS, tapos FDAS. Yan. Yun. Tapos yung sa CCTV. CCTV. Yan. Yan. Yan ang mga hawak ni Sir Mark. Na Sir Mark, turuan mo lang ako niyan ha. Natututo na lang. Ang master. Master natin. Yan guys. Dito kasi yung umra niya. Yung sa data natin, yung ganyan. Sa auxiliary. Papunta na dun sa Kabila. yung kabila. Yun ang auxiliary room natin. Nandun sa kabila, yung may ilaw baga. Yun ang auxiliary room natin. Kaya yung sa taas, diretso ng baba. Drop point Doon na yan. yun. Boss. Tapos yung CCTV, pag galing CCTV, galing diretso sa ng security room, di ba? Mayroon pa doon na... Pero nagpalatag na ba tayo doon, Sir Mark? Yung dalawang kable. Para sa Kasi- auxiliary to Oo, CCTV. kasi yan, galing na yan sa taas. Galing yan sa taas. Sa mga- Ang wala pa natin doon, yung smoke, kulang pa. Tapos yung sa speaker, ganun din, kulang pa. Pero nagsisimula tayo doon. Pero yung ano, Sir Mark, pwede na tayo magdagay ng mga data cabinet. Data cabinet sa... Mga IDF natin. O hindi pa. Hindi pa. Kasi i-clearing pa natin yun. Clearing pa. Yan guys. So, Nakita lahat. doon tayo maglalagay Oo. na, Sir Mark. Para at least wala nang sa kaban. Ano, matapos na. Konti na lang. Yan ah. Nag-tour na kami ni Sir Mark. Okay. Tour. Ba tayong ikutin dyan, Sir Mark? Yan. Checking sila guys. Nandito rin sila PM Jojo. DOTR. Yan. So, pinatesting nila yung lights. You know. Sa susunod, di na tayo makakalakad dito kasi Sa susunod, mas mailaw na to. mas mailaw na to. Sa susunod namin balik. Oo. Yan. Mga kailan yan, Sir Mark? Ano, June, June, katapusan. Baka bumalik ako yun. Yan. Yun katapusan. Yan, narinig nyo mga kabugs dyan. Yun katapusan. Oh, ground floor ha? Ground floor yun ha? Baka sabay mo yung second floor. mahirapan pa tayo doon. Ito medyo okay tayo sa baba. Ayun, sa baba. Yan. Ito clear lang yan, Sir Mark. Yung nandito na lang sa yung tube na PA tube din. Okay. Wala na pa tayong problema dyan. No? Sila na lang natin. Oh. Eh, doon, Sir Mark, yung sinilip natin doon. Sa may IDF electrical room. Electrical room? Oo. Yan. Para tayo yun, terminate na lang eh. Terminate tayo. O kasi may napag-usapan yata doon siya kami ni Sir Joel. Oo, terminate tayo. Para maglalagay na yata kami ng marking para doon sa mga data cabinet ng PABX, Oo, yun. yung mga ano, CCTV. Kasi kailangan natin kasi para ma-energize na to. Yan guys. Oo. No, natututo tayo talaga kay Chef Mark. Kasi magpapawa yan, may meager pa yan, yung sample nila. Yan. Yun. So, Para pumasa. Pumasa, Yan ang pinaka-the best testingin pa yan, Testingin guys. yan. Kasi ang meager yan, makikita ko talagang walang mga sabit yung sa yung linya ng Yo. meager natin. Si Boss Mark. Dapat, di ba? Marami tayong natututunan. Yan. Silipin namin yung electrical guys. So, dapat dito may baong ka ng lakas. Yun. Kasi, Malalaking wire ang i-determinate na dyan. makikita natin Yung mga sa mga lightings okay na. lightings. Power okay na. Pero yung galing sa powerhouse, wala pa. Kasi malaki yun. Kaya bakit yun yun eh. Yung makikita yung mga tubuhan dito. Yan, yan. Tiyanan. Tiyanan, dito tayo guys. Ito yung pinaka-electrical room. Sukin natin. Yan. Ang tag niyan, Sir Mark? Yan, MDP. Oh, MDP. Main pa natin. Galing, yung wire na yan, galing sa powerhouse. Para punta dito sa electrical room. Yan guys. So, Itong 500 mm yan. Tapos ito, susupply nito mga nasa
panel na yan. May sa lighting. Yan. Ito yung iba, yung sa sisid ay sa power. May mga tayo dito. Nasaan ang CCTV natin yun, boss? Ay, hindi ako pinalaman. Pero yung power nila, ito. Dito, no? Oh, pero yung may mga tanging sila, oh. Tatangin na sila. Ilalagay nila yung sa electric ay sa panel para isang panel. Ayos na. Parang ano, Daming wire dito, guys. So, yan. Bibihira ang nakakaano yan. Pasok dito, no, Sir Mark? Ay, talaga. Yan. Mahirapan yung gagawa ito. Hirapan na yun, nakaano na yun, oh, guys. Ayos na, oh. Kalaki na rin ang bang. Marami-rami sila dyan babaguhin. Yan. Yan. So, yan. Yan, ikot tayo. Naman mo, kable, laki, oh. Yan. Okay. Diyan. Siyempre, Sir Mark, di mawawala dyan yung tagging, no? Oh, ito yan. Yun ang mga tangin nila para hindi malipot. Yan, guys, may mga tagging yan. Para pag-terminate, madali. Madaling mag-terminate, tsaka madaling malocate, no? O, Sir Mark. Yan, lalabas na siya. Yun, mainit sa loob, kaya lalabas na kami. Ayan. So, naman tayo sa labas. Ayan. Yan yung electrical room ng BIA Airport. So, kung makikita nyo, ito na siya, guys. Ito yung labas. Ayan. So, Sir Mark, dito naman tayo, Sir Mark. Yan, nag-iikot tayo, Sir Mark. Ayan. So, yan. Yan naman yung kabila ng Sir Mark. May tayo dito wing. Wing. Yan yung satellite. Yan. Ano lang. Inaabangan Ito, lang Sir namin, Mark. inaabangan lang namin dito yung ceiling para at least makasapa na tayong ilaw dyan. Yan. So yan, guys. Nakita nyo, ito yung left wing ng airport. So, nantay na lang natin yung mga ceiling para tapos na. Halos yung wiring at saka yung wala katampang na dyan. Almost complete na yung wire natin dyan, di ba, Sir Mark? Yan, complete na. Kaya nakakuha na, naka-wiring na tayo. Wiring na. Wala na tayong problema dyan. So, hinihintay na lang natin maglagay ng ceiling. So, yung ceiling, mabilis na lang yan. Yan. Tapos dire-diretso na yan. Kasi parang ano yan eh. Tawag nun. Step by step. Step by step. Kailangan may mauuna mo ng maglagay ng... maglagay ng Oo. ilaw muna yung ceiling. Di pwedeng may nauuna, may nauuli. Ganun. So, ito na yung baggage area. Yan. So, yan. Yan si Boss. nandito po natin magtago. Ha? Pag mabulong siya, madadawging kalaban. Boss, okay ka muna sa vlog natin. Yan, si Boss Nabor. Yan, guys. Yan, ang pinakamalupit dito na player ng basketball. Tsaka si Sir Mark. Yan. Yan, guys, ang mga nagtuturo sa atin dito pagdating sa airport. Ayan o, yan ang mga boss natin dito kapag may laro. Yan sila, Sir Manly. Ang mga malulupit dito. Harang ng BIA yan kapag may laro dito. Yan. Minsan nakakalaban na dito mga pulis, no, Sir Mark? Saka sundalo. Yan si Mayon, hindi pa nagpapakita. Oh. Si Mayon sa dulo. Ay, si Mayon. Nahihiya eh. Nandito kasi ako. Buh! Hindi, maganda na nga yung araw ngayon eh. Maganda na yan. Grabe. Dalo. Grabe mo lang dito last week. Grabe ulan. Halos wala kang magawa dyan sa labas. Last week, nasa Tabuk kami. Ay, nasa tabo kayo. Oo, mas palitan na kami. South to North. Tabuk, Bicol, Tabuk. Yan. Ayun, swap naman. Shop naman. Dito naman kami sa Bicol. Yan, guys. Yan. Si Sir Mark, pupunta naman niya sa susunod na... Saan naman tayo sunod, Sir Mark? Hayaan mo kung saan tayo dalhin no? Yeah. Walang tayo eh. Laban lang laban, Sir Mark. Laban, No? basta fun. So yan. Manually kami pag-iikot namin ni Sir Mark sa second floor. Tapos na tayo sa ground floor, guys. So medyo may natututunan na tayo dito sa airport. Sa susunod, mayroon na maglakad dito. Functional na to sa susunod, guys. So Yung mga kuha na lang natin, outlet. Oo, Wala na, outlet. yun. yan. Privilege natin makapag-ikot muna dito kasi ginagawa pa. Sa susunod, madalang na kasi
Maigpit na dito. Hit na talaga. Yan. Okay. Medyo okay pa. Yan na yung ceiling natin. Makita nyo. Okay na. So mamaya na lang. Stay tuned. Don't forget like and share mga kabogs. Yun Sir Mark. Thank you.